Kumusta mga ka-anime? Ngayon ay pag-uusapan natin kung sino ba talaga ang mas malakas, ang Grand Priest o ang Grand Zeno. Ipapaalala ko lang ka-anime na ito ay based sa anime at sa manga, hindi kasama ang mga fan art video. Simulan na natin to. Kung mapapansin mo kung saan ang lahat ay karaniwang natatakot sa presensya ng Grand Zeno. Pero ang mga anghel ay hindi kailanman nagpakita ng anumang uri ng takot kay Zeno. Kung may isip nyo naman, eh Kuya RapGem, wala namang nagagawang kasalanan ang mga anghel. Kaya hindi sila dapat matakot kay Zeno. Well ka-anime, maaaring ang wala silang nagagawa. Pero ang pinag-uusapan natin ay ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Once na ginusto niyang burahin ka ay wala kang magagawa. Sa mga recent video nga mga ka-anime ay wala pang actual na ipinakita na binura ni Zeno ang isang anghel. Kahit na sa panahon ng Tournament of Power, ang mga anghel ay nanatili pa rin. Kahit na ang kanilang mga universe o kanilang mga God of Destruction ay nabura na. Literal na tinatrato ng Grand Priest si Grand Zeno na parang isang maliit na bata. Teori ko mga ka-anime na si Grand Zeno ay isa lamang sa mga destroyer sa multiverse. Pero naiiba ang kanyang kapangyarihan. Isang kapangyarihan na hindi lang pangwasak, kundi isang pamamaraan ng pagbura, na parang kahit kailan ay hindi nag-exist. Ngayon ka-anime, dahil maaaring possible ang ating theory na ang Grand Priest ay mas makapangyarihan. Example, ang mga anghel at God of Destruction. Ang mga anghel ay nagsisilbi lamang na gabay at tagapagsanay ng God of Destruction. Pero galing mismo kay Lord Virus na hindi siya ang pinakamalakas dahil mas malakas pa sa kanya si Whis. So maaaring ang Grand Priest ay ang tagapag-alaga at gabay ni Grand Zeno. Pero in terms of power, nakakalamang ang Grand Priest. Gusto ko lang iklaro ka-anime, ang pinag-uusapan natin dito ay kung sino ang mas malakas. Sa ngayon ay hindi pa nga ipinapakita na may kakayahan ang Grand Zeno sa mga bagay ng paglikha. Pero ang Grand Priest ay may kakayahan sa paglikha sa mga bagay na gustuhin niya. Ang Grand Priest ay may kakayahan din na manipulahin ang oras. Kung si Zeno ang pinakamakapangyarihan sa lahat, bakit kailangan niya pa ng mga tagabantay o mga gwardiya? Bakit kinakailangan niya pa ng isang godpad upang makasabay at makita ang mabibilis na labanan? Pero ang Grand Priest ay hindi niya nga ito kinakailangan. Sa mga ipinaliwanag ko ka-anime, ito ay based lamang sa anime at sa manga. Hindi kasama ang darating na chapter ng Dragon Ball Super at mas lalong hindi kasama ang fan art video. Kung kayo ay may mga katanungan o request, mag-comment nga lang kayo sa baba at susubukan ko itong sagutin at gawan ng video. Thank you and peace out. Hanggang sa muli!